Ayan mga kamamshi, bali nagre-ready pa lang ang inyong tindera. Bali pupunta pala tayo ngayon yan kay Pure Gold. Tuwang-tuwa ang inyong tindera. Paano ba naman mga kamamshi, yung pinagawa kong t-shirt noon? Hindi ko akalain na kasya pala sa akin. Naalala ko kasi nung nag-unboxing ako, tapos sinukat ko yan, medyo masikip. Pero ngayon ayan, tuwang-tuwa ako dahil kasya pala sa akin. Pero parang hindi naman ako pumayat. Yung t-shirt ang nag-adjust. Syempre charot lang. At eto na nga mga kamamshi, nandito na tayo kay Pure Gold. Hindi ko pa naman sana grocery day, pero ayan at napasugod tayo kay Pure Gold. Kasi nung mga nakarang araw mga kamamshi, dumating yung ating ahente dito sa aking tindahan. Pero wala pa akong balak umorder. Sabi na ahente ko is nakapromo daw yung Marlboro Red. Kapag bumili daw ako ng isang rim is may libreng 5 kape. Kaya ayan, umorder ako sa kanya ng 2 rim. Sabi ko sa kanya is pipick upin ko na lang. Kaya lang yung araw na sinabi kong pipick upin ko is hindi namin napuntahan. Ayan at pagka umaga balak na namin puntahan ng asawa ko, pero bago man lang kami umalis dumating yung Pure Gold. At dala na nga nila yung 2 rim na Marlboro Red at 10 pieces na Kopi Ko Blanca. Nagulat ako kasi sabi ko nga is pick up yun. Bala ko rin kasing bumili ng isang box ng gin, kaya okay lang sana na pick up namin. Pero dahil andyan na nga, ayan, at binayaran na lang namin. Tapos pagkaalis nga nila, nakita ko pa sa loob ng plastic, may nakalagay na for pick up. Pero ayan, pinabayaan ko na lang. Tapos dumiretso pa rin or tumuloy pa rin kami pagpunta kay Pure Gold. Pero ang plano ko lang talaga, ang bilhin ko lang is isang box ng gin. Pero kung mapapansin nyo mga kamamshi, ayan, at nasira na naman yung aking plano na isang box ng gin. Kasi mga kamamshi, yung budget na dala ko dyan is hindi talaga pang grocery. Gin lang talaga yung nakaplano. Kaya ngayon, medyo naapektuhan yung aking budget kasi sana is pang Wesley, mga panggamis yung pinang grocery ko dyan. Kasi ako, sabi ko kasi is nandyan na rin lang naman ako kay Pure Gold, mamili na ako. Kaya ngayon tuloy halos wala na ako mga Wesley, mga gamis, tapos wala na yung budget. Kaya lang yan mga kamamshi, mga ilang araw lang na mga benta dito sa tindahan is para na siguro yun kay Wesley or mga gamis. Tapos may moment pala dyan mamaya mga kamamshi na medyo nanghinayang talaga ako. Man yung isang box ng gin, hindi na ipasok sa aking points. Buti na lang talaga mabait yung ating cashier. Ayan, wala naman tayo magagawa. Sabi ko na lang sa isip ko, kung alam ko lang na hindi may papasok sa points ko, dito na lang ako malapit sa amin na bumili dahil medyo mura-mura. Kaya na kami mga kamamshi, medyo nahirapan kami dahil 5 box, 2 plastic yung dala namin. Ang naman naming service is motor. Medyo nainis pa nga ako sa asawa ko dyan dahil umuwi na nga siya dahil para kunin yung tricycle. Hindi pa siya nagdala ng mabibit-bit na kahit man lang sana 2 o 1 box. Pagbalik niya, hindi niya nadala yung tricycle ni Papa dahil marami daw nakaharang. Tapos ayun tuloy, hindi pa rin nabawasan yung bit-bit namin. At habang nag-grocery pala kami dyan mga kamamshi, ang bantay ng tindahan ko is yung pangalawa kong anak. Panganay ko is pumunta sa classmate, di ba? Meron akong upload na pagdating nila, meron silang dalang mga pinamili sa palengke. Sa bahay nila yung anak ko kasama yung classmate niya. Kung magagaga pa sana niyan mga kamamshi, siguro dumiretso na kami sa bilihan ng mga Wesley or gamis. Doon naman talaga yung budget na dala ko. Ay gabi na, ayan, at dyan na lang talaga kami kay Pure Gold. At syempre, gawa na lang ng paraan para makuha tayo sa video. Kasi pag yung asawa ko yung pinapahawak ko ng camera, medyo magalaw at malikot. Ginagawan ko na lang ng paraan, nilalagay ko na lang sa loob ng cart. Buti na lang talaga mga kamamshi, yung isang box ng gin lang yung hindi na ipasok sa aking points. Diba naman kasi nahiwalay siya sa mga grocery ko. Naipamili pala natin dyan lahat kay Pure Gold is, hindi pa naman siya umabot ng 9K. 12K sana talaga yung dala namin. Kaya lang diba, bago man lang kami umalis, dumating yung Pure Gold. Kaya binayaran ko para sa 2 rim na Marlboro is nasa mahigit 3K. Tapos isang box lang talaga dapat ang bibilhin ko dyan, diba? Tapos yung iba is pang mga gamis at Wesley ko. Kaya nga mga kamamshi, dahil andyan tayo kay Pure Gold at naipamili natin ng grocery. Ngayon tuloy habang nag-edit ako, pag tinitingnan ko yung mga pwesto or lagayan ng mga Wesley ko is nakakalungkot naman. Wala na pala akong mga gamis at Wesley. Hindi pa rin talaga ako makakabili dahil bukas, due date natin kay, or bukas ba? Basta ngayong, bukas, due date natin kay JTI. Ito rin yung babayaran natin, nasa mahigit din sigurong 5K. Tapos sa 29 naman, due date natin kay grocery. Siguro makakapamili pa ako nito kapag nabayaran ko na yung kay grocery. Kaya kahit siguro magpabili lang muna ako sa anak ko ng paunti-unti mga Wesley. Ang yung anak ko ngayon pumasok, hindi ko pala napadala ng pangbili man lang kahit worth 1K ng gamis. O naman dahil doon na rin siya sa bayan, doon siya sasakay pa uwi. Tuwing pumapasok kasi siya, minsan nagtatanong yun kung ano ipapabili ko para kahit paano naman hindi sayang sa pamasahe. Pumasok siya, ayan, at wala ako na ipadala. Pero okay lang pala yun mga kamamshi kasi naalala ko is nakapiting pala siya. Mga kamamshi, tuloy-tuloy lang tayo sa pamimili. Ayan, at kumuha ako dyan ng tag-iisang balot ng mga noodles at Lucky Me. Naalala ko tuloy dati-rati naman noong last year is per box na lagi ang order ko ng mga noodles at pansit canton. Kaya lang talaga naagapan ko yung tindahan ko kasi nung nakaraang buwan, feeling ko talaga is malulugi na yung tindahan ko. Kasi napansin ko mga kamamshi, lumiwanag na yung tindahan ko. Tapos yung mga per box na kung bilhin ko ngayon is pera-peraso na lang. Pansin ko, ayan, at talagang binantayan na natin yung ating tindahan ng maayos. Ang buwan kasi parang nabisi talaga ako kay Facebook. Kaya naman ang sipag ko kay Facebook noon mag-upload. So ngayon kung mapapansin nyo, lalo na dun sa reels ko, wala na ako masyadong upload. Ayan, okay na lang din kung makapag-upload. Kung hindi naman is sorry. Or sa akin, channel ko yun di ba? Hindi tayo mamonetize ni Lolo Meta. Kahit paano naman is nag-upload ako paminsan-minsan. Kamamshi, bali tapos na pala kami niyang mamili at nakapila na lang kami. Nung araw pa lang yan, napakarami talagang tao kaya naman inabot kami ng ilang oras. Nagulat ako dahil sabi ko is hindi naman day 1, hindi naman hakot day. Bakit napakaraming tao talaga? Meron nga ako mga nakitang kakilala ko at nag-back out. Nung makita pa lang talaga nila yung pila, hindi na sila tumuloy.
Pero ngayon, ayan, at nakapila na rin naman tayo. Diyan nga lang kami medyo natagalan sa pagpila. At ito na nga mga kamamshi yung napamili namin, o diba? Imagine, motor na naman lang yung dala namin. At diyan nga ako medyo nainis sa asawa ko dahil sabi niya parang hindi kakasya dahil medyo malaki, maliit. Sabi niya is uuwi siya para kunin yung tricycle. Kaya ayan, umuwi siya nang walang dala, pero pagbalik niya, wala siyang dalang tricycle. Kasi marami daw nakaharang. Kaya ang ending, dala pa rin naman talaga namin lahat. Kaya thank you Lord pa rin dahil ayan, nakauwi pa rin naman kaming ligtas at maayos. Medyo hirap nga lang ako sa pagbitbit dun sa isang box dahil nasa gilid ko lang siya at nakapatong sa paa ko. Ganyan talaga ang sakripisyo ng isang tindera. Kaya lang mga kamamshi, thank you for watching.